OG Dax na pala. So ganang araw sa lahat. Dito po tayo sa likod ng bahay, no, sa may palayan, kasi inasikaso na yung lupa kasi magtatanim na kami mamayang hapon. So ito mga G, check natin. Nak, Idred, against the light man. Masulti ni Mugaw. Lame kayo! Okay, ayo. Ito nga mga Gino, so kasama ko si Mrs. at saka si Baby kasi dumating na si Uncle Ligay at saka si Ate Jean. So nagsimula na sila na magtanim ng palay dito sa rice field ni Mrs. So maya maya mga G, so pupunta tayo doon para makita nyo yung paano mag-operate ng rice planter. Siyang Kuligay kasi yung nag-operate ng rice planter. So yung rice planter kasi mga G, so sa ibang bansa, so sikat na yun, ginagamit na nila yun, matagal na. So dito sa amin, so bago pa lang to, very thankful kami na especially yung government at yung City of Agriculture na nitong rice planter. So let's back to the field. Ready ng rice planter ni Uncle Ligay. So eto na. Yan mga G. So dito ko sa Basakan mga G. So walang boots. Yung boots mo is yung putik. Yan. Si Uncle Ligay mga G at ang misis niya na si Ate Jean. So si Uncle Ligay nag-operate bale, tapos si Ate Jean yung nagsusunod kay Uncle Ligay kasi may part na hindi nalagyan ng palay kaya nilalagyan ni Ate Jean. Yan, lapitan natin si Mano. Mabangga ka, wala ba kay lisensya? Yan, matanda na yan mga ka-G, pero may lakas pa. Ikahig. Sa panahon yan is may rice planter na, madali na yung pagtatanim. Hindi talaga madali maging isang magsasaka mga ka-Gino. So di natin, wag tayo magsayang bigas mga ka-G. Isipin natin yung hirap na dinaranas pagtrabaho ng isang magsasaka, kasi hindi madali mga ka-G, kasi init tsaka pawis yung kalaban nila habang nagtatanim ng palay para may makain tayong bigas. So wag tayong magsayang ng bigas mga ka-G. So, isipin natin yung hirap, sakripisyo ng isang magsasaka. So yun.
kasi nagtanim ulit. Ulan, binaha yung pangatlong ano namin. Wala yan. Naubos, ang daming kuhol. Hingkod. Katoy. Di siya kagawas. Eh, hapon ka. Video, buwag na video. Ate, picture ko mo. Ate ba? Video. Eh, so ito G, ito ang pangatlong kahon. Time out, tingnan ko. Malakas kasi yung ulan yung nakarang araw. Bagyong big. Bagyong Vicky. Basta yun na yun, bagyo. Tapos ito, daming tubig. Parang swimming pool. So dumami yung kuhol. Kinain yung palay na bagong tanim. Ito. Ano kami to? Nag-restore the lost palay. Mga gaji. Hindi sila master. Buting dapok. Video. Sama ka nga. Hey! Ha? Dini, puna, tanom. Tanom. Hi guys. Picture ko ba nga? Picture pa eh. Kadilit eh. Happy chart. No? Impossible. It's one food. Okay. Hey guys, it's my first time. Iyay! Kaya mag-criminology, kitunggo na itong balita. Kung ano ang bata, kaya ang papa itong bata kay pulis.
So yun nga mga Gino, palubog na si Haring Araw. So eto, bukas lang namin to tatapusin kasi nung isang araw sobrang lakas ng ulan. So binaha ito mga G. Yan, binaha na yan. Hindi masyado makakita yung bagong tanim na palay. So blessed pa rin kami kasi yung kapitbahay namin na nagtatanim may sobra-sobra silang yan, yung mga itatanim. So binigay nila sa amin kasi same lang kaming tinatanim na palay. So ayun, yan si Mrs. pamangkin ng Mrs. ko, then si Boy Emilio, si Don Emilio. So first time ko magtanim ng mga Gino, first time ko magtanim ng palay. Sa 4 kong certificate, first time ko need more practice pa mga G. Yan no, Boy Bawang, Boy Emilio. Ga. Uy. Uli na ta. Gutom na kayo. Siyang. So don't forget to like, share and subscribe, and don't forget the notification bell para updated ka sa mga bagong vlogs at vids ko. Yo, OG Dax signing out. Peace.